Iiyak ka pa. 2010 pa yan. Oh, sige, tayo na. Open mo na siya. Opo, tignan natin. Antayin mo muna gumalaw. 2010 pa yan si Ate Ka Nerves. Ba't ka ba talaga umiyak, te? Masaya ka. Salamat kay Kristo. At least 2010 mo pa si Ate Ka Nerves yan. Oh, ngayon, lakad. Nahilo ka, hindi? So, antayin mo lang gumalaw. Pahinga mo na konti. Tignan natin. Pag inoperahan yan, wala ka na. Di ka na makakalakad. Di pa sigurado. Di naman yun inooperahan eh. Ina-alignment yun. Yung mga buto natin. Hindi sana ngayon, di ka na nakalakad. Mamamayatot pa naman yung mga binti natin pag hindi na-exercise kalalakad. Lagi lang siya nakababa, nakaganyan, walang practice. Ano paramdam? Okay na. O, lakad. Doon mo malalaman yan. Lakad mo yan. Doon mo malalaman yan kung anong pinagkaiba ng nerves mo, yung sciatica mo ngayon. Lakad. Sunod, pagka magpapa-alignment kay sciatica, bawal talaga. Ano? Nawala na sakit. Wala na sakit. Wala na siya sakit. Pantay na. Pantay na yung lakad niya. Sige, ituktok mo yung mga paa mo. Masakit? Wala. Upo ka. Yung katulad kanina, dahan-dahan. Yung kanina parang kang upo sa CR. Bumaba. Isa pa. Wala na, no? Ulit. Isa pa. Buka mo pa pa mo. Yan. Ano? Okay na siya. Salamat. Huwag ka na iyak. Iyak ka umiyak kay Papa Jesus. Salamat. Paalam ka na. 2010 mo pa si Ate Ka Nerves yan, di ba? Sana wala ka nang kunopera niya. Wala na. Nga na. Thank you so much. Bye-bye. Subscribe. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa notification bell natin sa YouTube channel. Thank you so much.